Hello guys, good evening. Good morning, good afternoon. Magandang araw po sa inyong lahat. Saan mang panig ka ng mundo naroroon. Magandang araw po. Meron po ako ipapakita sa inyo na isang application na aking dinevelop sa Microsoft Access. Opo, Microsoft Access. Dati Excel yung aking ginagawa, ngayon nag-switch po ako ngayon sa Access. Mas maganda ito pagdating sa database. Kasi naka-design talaga siya para sa database system. Mas marami siyang data na masisave. Kahit maraming data na save, mabilis pa rin ang kanyang performance. Ibig sabihin, hindi masyado siyang naglalag. Hindi tulad ng Microsoft Excel. Pagka madami na siyang data, medyo bumabagal na rin ang kanyang performance. Bumabagal na yung kanyang pag-update ng mga data, parang gano'n. Itong application na to ay pwede itong gamitin sa construction, halimbawa pag-monitor at pag-control ng cost sa project. Kung gusto mong makita kung saan ka overrun, itong program na to ay pwedeng gamitin at pwedeng makadetect ng overrun. Kung gusto mong kontrolin ang cost ng project nyo, depende sa budget, pwede rin ito. Kasi namomonitor niya pagka malapit na siyang mag-zero. Halimbawa, yung estimate mo ay sa simento ay 100 bags at ang nagastos mo ay or nagamit mo ay 100 bags na din, makikita mo siya sa chart na ganito. Tulad nito, itong entry na to, kung makikita mo, cost monitoring sa material, yung kulay blue, yan yung budget. Ito naman yung actual. Sobrang-sobra na siya. Nakasobra na siya dun sa budget. Nangyari lamang yan dahil sinadya ko talagang palagpasin yung na yan. Yung amount na yan dun sa budget para magkaroon naman tayo ng idea kung ano yung sinasabi ko. Ito naman makikita mo sa baba, yung equipment. Nakita mo yung budget ay masyado pang malayo against dun sa actual. Kasi yan pa lang yung nare-reach ng record niya dito sa aking mga tabs dito. Halimbawa, itong equipment, dito ko yan rin-record. Okay? Itong apps na to, itong application na to, sa buong project, makikita mo kung magkano yung percentage ng equipment, or indirect or labor, at saka materials, ilang percent ba sila. Dito kasi sa file ko, hindi ko siya linagyan ng percentage, pero pwede naman yan, madali lang naman yan. Pwede mo naman makuha dito sa amount na to. Meron siyang corresponding amount dito against dun sa total budget cost niya. Meron din siyang graph kung magkano yung Division 1, Division 2, Division 3, 4, 6, 7, and so on and so forth. Ayan. Tapos dito sa baba niya, pag natapos mong gumawa ng budget dito, automatic mag-a-appear na yung amount dito sa budget portion. So halimbawa, nagsimula ka pa lang, wala ka pang record, ito zero pa yan. Tapos siyempre, itong variance na to, kung ano yung budget niya, siya pa rin yung yung value. Tapos yung performance naman, automatic naman ito. Meron lang siyang dalawang remarks, satisfactory saka poor. Pagka halimbawa, tapos na yung project at hindi mo naman naubos yung budget, so satisfactory yung yung performance mo. Pero kung tapos na yung project at nakalagpas ka sa budget, edi poor. Ganun lang yan. Ito automatic din yan. Pagka nag-update tayo dito sa mga tabs na to, automatic din yan na nagbabago. So meron din tayo ditong chart. Sa ngayon wala siyang laman kasi wala pa tayong mga na-input na
data dito sa ating attendance. Ito yung labor natin, labor cost. Dito ko rin i-record yung yung mga cost natin pagdating sa labor. Although meron ditong nakalagay na data, pero dito sa ating dashboard ay wala. Kasi kung mapapansin nyo, itong charging na to ay naka-charge sa indirect cost. Indirect cost kasi yung activity natin dito ay mobilization of manpower and equipment. Hindi naman siya direct cost na naka-charge sa project kasi. Pag sinabi kasi natin direct cost, yan yung, for example, building. Yung mga trabahador doon tulad ng mason, foreman, laborer, steelman, lahat na nagtatrabaho dyan sa activity na yan, ay direct labor yon. Kaya dito sa ating dashboard, yung labor dito ay blanco siya. Pero dito siya nakalagay. Indirect labor. Ito yung record na nakita nyo rito sa ating attendance. Okay? So, meron din siyang resources tab kung saan dito mo makikita kung ilan yung manpower na nasa site mo. Kung ilan yung mga materials na delivered yun na, at yung mga equipment na nasa site, at kung meron kayong subcontractor. Nandito rin yan sa resources. Paano naman mag-record ng equipment? Dito yan. Dito yan. Yan. Mamaya ipapakita ko sa inyo kung paano mag-record yan. Simple lang naman yun eh. Halimbawa, dito. Halimbawa, itong line na to, blanco yan, blanco pa yan. I-click mo lang yan. Mag-select ka dyan ng kung anong session yan. Kung morning, break time, afternoon, break time number 2, ito yung after ng hapon, tapos overtime. Select ka na lang dyan. Tapos, yung lahat ng marirecord dyan, dito natin makikita sa equipment cost. Yan. Lahat ng record na nagawa dito sa equipment, halo-halo yan dito. Kung gusto mong kung gusto mong makita yung kung gusto mong print, dapat meron ako ditong parang ganito. Meron ako ditong ganyan na pwede mo siyang ma-print na gano'n. Nakalimutan ko pang ilagay kasi hindi pa naman talaga ito actually tapos na kumbaga parang na-excite lang akong mag-present dahil medyo masaya na ako sa nagawa ko. Parang gano'n. Excited lang ba? Okay. Tignan nga natin dito sa equipment, parang meron din. Meron din pala ito. Open equipment time sheet. Ito pala, meron pala, sorry Actually, meron palang record. Itong itong equipment cost tab, makikita mo yung overall. Pero kung gusto mo makita yung detail at pwede ka mag-print, ito yun. Ayan. Kumacho, ayan yung session niya, yung details ng kanyang trabaho, at meron din yung corresponding amount kung magkano yung niya na consume. Ngayon, ano naman ang purpose nito? Halimbawa, meron kang bulldozer dito, type mo lang dyan bulldozer, isusort out niya yan sa bulldozer. Ito naman sa project, since isang project naman ang ine-edit natin dito, no need nang mag-select ng project number dyan. Yung keyword naman, ito kasi, base yan dito sa alias budget natin. Ito, assigned to. Ito yung alias budget natin. So, since na isa lang naman uri yung ating yung alias budget, no need nang mag-search tayo dyan. Okay? Halimbawa, mag-type tayo ng 1-2. Since walang 1-2 dyan, sorry, mali yan. Sorry. Halimbawa, 1-2, dahil walang 1-2 dyan, pag nag-search ka dyan, wala, 0. Kung gusto mong ibalik yung nawala na data, clear lang. Okay? So, paano naman yung pag-record ng subcontractor? Dito yon. Kasi sa project, or sa isang, sa isang item natin, isang price natin ng
isang item natin sa BOQ, meron niyang 5 cost category na nagbubuo ng isang presyo. At paano nabuo ito? Meron tayong tinatawag na material cost, labor cost, equipment cost, indirect cost, at subcontract. Bakit meron subcontract? Kasi minsan halimbawa, electrical, subcontracted siya, di one line item lang siya, subcontract lang. Ito yun, subcontract. Kung halimbawa naman, hindi siya subcontract, o di meron tayong materials, halimbawa, concrete. Meron tayong cement, sand and gravel. Kung magkano yung presyo ng yung material mo, dito natin yan na i-input sa material delivery. Diba? Ito, tulad ng sinasabi ko kanina, hanapin mo lang yung activity na yung ginagawa at nung mag-request ka ng material para saan ba yung cement na in-order mo, doon mo siya i-charge dito. Alias budget. Halimbawa, dito, naka-charge siya sa RC footing, reinforced concrete footing, o di kulang pa ito kasi reinforced yan, meron pang bakal, dapat ilagay mo din yan. Kung magkano yung ma-derive na budget, na amount, nilagay mo rin yan dito, as kilogram, meron ka ng material budget. Yung material budget, ano yan dapat yung dry cost lang yan. Kasi hindi mo naman kikitaan yung sarili mong materials eh. So, kung magkano yung yung presyo ng ng materials mo, yun lang yung ilagay mo doon. Direct cost. Iba kasi yung tinatawag na ceiling cost saka yung dry cost, okay? Okay. Paano naman yung yung delivery charge? Wag mo din ilagay. Ilagay mo sa halimbawa, meron kang dito, delivery charge. Lagay mo sa sa indirect cost. Ano ba to? RC footing. So, hanapin mo yung RC footing dyan na division number 3. Division number 3 RC footing. Ayan. Indirect cost. Dito mo ilagay. Kasi magre-record siya sa indirect cost din. Okay? Pero, hindi siya dito magsasama sa presyo niyan. Pagka inopen mo to, dito yung papasok. Indirect cost, material. Indirect cost material. Kung halimbawa, tama, material. Kasi kung halimbawa, ang delivery charge, hindi naman siya material, hindi naman siya labor. Or pwede mo naman siyang ilagay sa labor. Pero since na yung labor kasi natin dalawa yung category, yung indirect saka direct, ibig sabihin yung mga tao lang yan, dito na natin ilagay sa indirect material, hindi sa indirect labor. Okay? Halimbawa yung gasolina, ilagay natin sa indirect material yung tama? Okay. Saan tayo? Material cost, equipment cost, subcon, ito yung subcon. So nga pala, ano mang delivery na dumating sa sa ating project site, dito natin yan i-enter. Dito natin yan i-record sa sa material delivery. So meron tayong DR form, ang tawag natin dito ay delivery receipt form, DR. Okay? Material delivery, okay? So yung format nito ganito, meron siyang nakalagay na project name, sinong supplier nag-supply. Kung titignan mo ito, isa lang siya, Simayon Hardware and General Merchandise. Kung wala siya dyan, mag-add na lang tayo dito, add supplier. Ayan. Tapos click mo lang yung new. Ayan, pwede ka na mag-add ng panibagong supplier. Pag halimbawa, andyan na siya, i-close mo lang yan, and then pag sinilik mo ito, nakikita mo na yan, pag click mo yung halimbawa number 2, yan ang lalabas dito. Sa ngayon, hindi mo natin gagawin Pinapakita ko lang muna yung pinakabuod ng ating tools. So kaya kung halimbawa ang budget mo ay 100,000 lang para sa item na yan, dapat lahat ng order mo sa materials, yan lang ang gamitin mo. Kasi pag nagsubra ka dyan,
makikita agad ni tools dashboard. Naglagpas ka na dito. Ngayon pala kasi, ang nakikita mo lang, dalawang bar lang yung nandiyan dyan. Kasi isang item pa lang yung ating naka-update dyan. Pero, pag halimbawa, nagdagdag tayo ng materials, hindi itong gamit na number na yan, magdadagdag tayo ng isang, dyan, isang set number, check natin to. Baka meron dito. Ito tulad nito, ito dalawang item number to, okay? Against budget and against actual. Makikita mo yun dyan sa mga na yan, sa bar na to. Ngayon napakalaki siya kasi isang item pa lang. Pero pagka marami na siya, habang dumarami, lumiliit din itong mga size na to. Automatic siya. Okay? So dapat lahat ng ordering mo, si civil engineer magre-request as per budget. Paano natin gagawin 'yon? Dito meron akong ginawang form para dun sa material request. Okay. Di ba? Sino ba ang nagre-request ng materials? Kanino ba nagsisimula yung request? Siyempre kay project engineer kasi siya yung may kailangan. So si foreman, hingi ng materials kay civil engineer, tapos si civil engineer gagawa ng requisition form or material request form. Pag pag nag-fill up siya nito, kailangan dito sa assigned to na to, hanapin niya yung tamang code para pag pinasa niya ito sa procurement, yun din ang gagamitin ni procurement na code. O engineer, ang required natin na materials ay 100 bags lang na simento ang kailangan natin. Hindi tayo makapag-order ng more than 100 kasi yan ang budget natin eh. Pag halimbawa sobra ka sa budget, pagpapa-approve tayo niyan kay boss, which is mahirap. So dito pa lang makokontrol mo na yung project mo. So yung tools nito maganda rin pang monitor at matutuwa nito si boss. Kasi dahil dito mami-minimize yung kanyang gastos. Ngayon, ang tanong ganito. Sino ang may kasalanan kung bakit nagkulang tayo sa budget? Isang dahilan dyan, siguro si estimator nagkamali. O, di ba? Nagkamali si estimator mag-estimate kung ilang simento yung magagamit dito. Na-underestimate niya. Dahil nakapagsimula ka na ng iyong project at yung ginamit mo doon na mag-estimate ka ng project nung mag-submit ka ng quotation, yun na yun yung ginamit mong quantity doon. I-apply na yun natin dito. O, di ba? Pag kulang, alam mo na kaagad kung saan ka nag-overrun. Nagagets nyo yung ibig kong sabihin. So, yung apps, yung tools natin, wala siyang magagawa kundi i-record niya lang yon. Kung ang ating na-record dito sa delivery, kung ang na-record natin dito ay 50 at nag-order ka ng 60, naka-record ka ng 16 delivery dito, i-record niya lang yan, magre-register siya ng overrun. So, anong solusyon dito? Sa ngayon, wala ka nang magagawa, okay? Recorded lang yan. Pero next time, basis mo na yan, di ba? Basis mo na yan, next time, na dapat, ganito yung consideration mo pag nag-i-estimate. Kulang pala yung estimate mo ngayon. Pero ngayon, ang problema dyan, pagdating ng oras, baka ikaw mabalikan ni boss, di ba? Pero anyway, learning experience yun. Learning experience yun. So, malaking bagay. Malaking bagay yung matutulong nito sa'yo at sa mga estimator. Okay? Nagigets nyo yung ibig kong sabihin? Siya nga pala, dito nung mag-create ka ng BOQ, itong na to, itong mga unit rate na to,
Ito yung amount, for example, sa material. Alam mo, anak tayo ng materials dito. Alam mo, yung materials na yan. Yung materials na yan, hindi mo yun dito i-estimate sa ano na to, sa tools na to. Meron kang separate na ano dito, estimation. Ibig sabihin, kung nakapag-estimate ka na noon pa, ilalagay mo na lang yan dito. Yun. Kasi hindi siya naka-program para mag-estimate. Naka-program lang siya para mag-monitor ng cost. Okay? Na-gets niyo? So, ano lang siya, depository lang siya ng previous estimate mo. Okay? So, what else? So, napaliwanag ko na yung yung material request. Ito yung gagamitin ni civil engineer para mag-request ng form. Ito, pwede rin itong i-print. Kaya lang, di ba sabi ko sa inyo, hindi pa siya totally tapos, excited lang akong gamitin siya. Paano ang itsura ng print form nito? Tulad nito, ipakita ko, meron ako rito isang sample. Yung project list, meron ako ditong print button. Tignan mo yung ano na to, yung data na to, yan ang i-print ko para magkaroon ka ng hard copy. Click the record. Yan, ganda no? Yan. Ganon din yan. Lahat ng pages na yan, ito hindi ko ito maipiprint. Ang maipiprint ko ito. Ito. Yan ang maipiprint ko. Pero sa ngayon, dahil nasa stage pa lang tayo ng pagdidevelop, hindi pa siya maipiprint. Okay? Material request. Ito purchase order form. So, ito, i-request mo lang yung kailangan mong materyales, yung quantity niya, yung unit niya. Purchase order pa siya, hindi. Sorry, mali siya. So, ganon, requested by, lagay mo rito yung yung pangalan mo. Siya nga pala, pag nag-click ka ng button na to, andyan na yung mga pangalan ng mga empleyado doon sa loob ng project mo. Kung natatandaan mo, ginawa natin yan dito. Tama. Ayan, yun yun, no? Kung wala yung pangalan mo dyan, pwede mong dagdag dito. Okay. So, material request. Dagdag mo yung pangalan dyan. Tignan mo to, mag-automatic yan. Oh. Ayan, automatic siya sa construction siya. So, ito naman ID. Ito yung project na ginagawa natin, di ba? Proposed 3-story building. Ayan, ito yan, oh. Proposed 3-story building. So, material request. Ayan. Si vendor, ayan, meron na tayo ditong vendor. Ayan, automatic na rin yan. Nagpipill up dyan. Si contact person, email address. Kumbaga, ito na yung pinaka-form details mo kung sino yung mga kukontakin pagdating dun sa pagpa-follow up. Meron itong mga sikreto rito na pagkatignan mo ngayon wala siyang data. Pag in-check ko yan, on process. Pagka linagyan ko siya ng check, order is on check. So, ibig sabihin, pinaprocess na dun sa purchasing. Papaliwanag ko yun at ipapakita ko sa inyo later pag ginawa natin to. Okay? So, since meron tayong material request form, at sa nga pala, para makontrol natin yung gastos ng project natin, dapat sa pag-request pa lang ng form, nasusunod na yung proper charging. As engineer, dapat mabigyan ng instruction, ito yung gagamitin niyang charging. Pag print ito, magka-appear na yun dun sa form na isasubmit kay purchasing. Ngayon, pagdating kay purchasing, paano naman? Meron naman tayo ditong button para kay purchase order, purchasing. Kasi si purchasing, meron din application na ganito. Pero si purchasing, ang kanyang ang kanyang access lang, ito lang. Purchase order. Itong ibang button dito, hindi siya accessible kay purchasing. Okay? Si purchasing, meron din siyang ginagamit na form kung saan yung detail ni
MR, siya din yung gagamitin niya rito para isang record lang kayo. Okay. Halimbawa, yung request form ay nanggaling kay, yan, nandiyan dyan, department, parehas ng ginawa natin kanina. Ang yung assignment niya dito, assign to anong ah, alias budget, yun din ang i-apply niya dyan. Okay. Ang pagkakaiba lang ni MR sa ni PO, si MR wala siyang presyo kasi hindi niya alam kung magkano yung presyo. Si purchase meron siyang presyo kasi magkano siya, magkakambas siya. At least tatlong presyo ang hanapin ni purchasing order. So, sa ngayon, blanco muna siya, papakita ko na lang siya sa iyo kung paano gagamitin siya sa ating part 3 or part 2 ng ating video, okay? Itong table na yan, meron kang makikita dyan na reminder status ng iyong order. Parehas din ni material request. Tulad nitong process. Meron siyang reminder dyan, okay? Notification. Si purchasing, hindi magmamaterialize yung order, siyempre pag walang signatories, yung mga requesting parties. Once na approve na lahat ng perma, ngayon yung form ibibigay na ngayon kay PO officer, tapos i-input na yun dito ni purchasing order. Bakit tayo nagkakaroon ng mga ganito? Para in the future, pag nag-double check ka ng presyo ng computation mo galing sa site at si purchasing, dapat parehas lang kayo ng presyuhan. Kasi si cost engineer sa site maghihingi ng presyo kay purchasing order. Kasi dapat yung purchasing order sa yung cost control sa site, dikit silang dalawa kasi wala naman ibang asahan si cost engineer kundi si procurement. Siyang magbibigay ng lahat ng presyo ng nabili niya. Kasi nga ang role nga ni cost engineer, i-record yung cost ng project, di ba? So hindi dapat ni procurement itago yung presyo doon kay tawag nito, kay cost engineer, kay quantity surveyor. Ngayon, paano malalaman ni cost engineer yung presyo base doon sa hard copy na i-send niya kay cost engineer. Kasi pag nag-deliver ng materials kasi sa site, itong material delivery, minsan yung delivery hindi naman naglalagay ng presyo doon. Minsan item lang sa quantity pero yung presyo hindi nakasama. So halimbawa, di ba natapos yung step number 1, yung material request, tapos natapos na rin yung purchase order. So nasa na tayo, nasa delivery stage na tayo. Dito na ngayon ito papasok. Itong tab na to, ito attendance, equipment at subcontract, tab yan ni cost engineer. Kasi siya ang magre-record ng cost. Pag dumating yung materials kay warehouse, nagkaroon ng delivery, si warehouse, i-record niya yan sa kanyang database. Pag tapos na mag-record, yung record ng kanyang delivery, bibigyan na rin kay cost engineer. Kasi siya ang mag-input dito sa form na to. Hindi to pwedeng pilapan ng warehouse man kasi hindi niya naman alam ito. Hindi niya trabaho ito. Ang gagawin lang ni warehouse man, enter niya lahat ng delivery item. Magkakaroon din siya ng ganitong form, pero hanggang doon lang. Isang lang. Dalawang button lang. Itong material delivery sa kayong warehouse. Yan lang ang kanyang tab.
So ngayon, bakit nagkakadoble nga tayo ng record? Dapat lang, kasi dapat lahat ng ano ng pinagdadaan. Alam nga naman si si warehouse. Pag may delivery, hindi siya magre-record, di ba? Dapat mag-record yan. Mag-record din siya. So, ang purpose na lang yan, kung gusto mo mag-compare, kung gusto mag-compare ni cost engineer kay warehouse, na tama ba yung kanyang record, mag-double check silang dalawa, mag-reconcile silang dalawa. Okay? Pero si warehouse man, wala siyang table nito ng unit rate. Quantity lang at saka unit. Saka yung detail ng mga supplier. Yun lang. Kasi hindi niya trabaho 'yon. Mag lang siya, mag-receive and mag-release ng item sa warehouse. Okay? So yung purchase order, napaliwanag ko na. So ano pa ba? Accounting. Blank siya. Kasi hindi ko alam kung anong kailangan ng accountant sa akin eh. So siguro, kung accountant ka o kaya napapanood mo ito at nasa line ka ng construction, pwede mo naman akong message at sabihin mo sa akin kung ano yung kailangan mo sa record namin dito para makonsider ko siyang ilagay dito. Pero meron kasi ako dito mga form tulad nito na pwedeng magbigay sa iyo ng number of delivery ng PO na meron total, kasi ito lang naman mga kailangan mo, di ba? Pero siyempre ito mga mga record yan, mo rin yan, kailangan mo din yan, di ba? So kaya hindi ko alam kung ano talagang kailangan mo pa. Kaya naka-blank pa siya. Okay, company setup. Dito sa tab na to, dito mo ilagay yung detail lang o profile lang yung company. Bawa, meron kang mga mga pakulo-kulo, pwede mong ilagay yan dyan. Pwede mo naman kasi i-edit yan eh. Copy and paste lang. Copy and paste lang naman yan eh. Tulad dito, copy and paste. So, customizable siya. Meron tayo ditong 4 na tab. 1, 2, 3, 4. Ito naman yung tab natin para sa ating organizational chart. Pwede ko naman itong i-customize base sa requirements ng client. Pansamantala, ganito muna yung structure niya kasi gawa ko naman yan. So, kaya na lang siya. Wala naman akong pinagagayaan yan. Dito rin yung, kung halimbawa, meron message si President or message from the President, pwede niyang ilagay dyan. Kung parang company profile. Company profile nga. Tapos yung detail ng company, ayan. And so on and so forth. Okay. Yung financial detail tab naman, ito yung bank details naman ng company nyo. Para kung halimbawa maghingi ng, sa billing purposes ito eh. Sa mga accountant o ganun. Para siya, si employee sa site, alam niya kung sino yung yung mga kukontakin sa site. Pero siguro hindi siya magiging available sa site engineer. Yung contact lang ni site para sa mga tao dun sa office, ito lang, itong employee list. Yan lang. Okay, dito sa project list, yan, mga tao na yan. Okay? Company setup, financial details, ayan. So dito sa financial details, bakit ko balinagyan ito ng resolve project? Sinama ko na lang yan dyan para nagkakaroon ka lang ng data kung magkano yung project mo. Okay?
employee list, pinakita ko na sa iyo. Ito yung list ng mga employee mo sa site. Okay. Pag wala ka dyan, dito na lang, tick mo na lang yan, i-add mo na lang yung pangalan mo dyan. Clients. Ay, alam naman natin ito eh. Record din ito ng ating clients information. Tulad nung company, meron siyang client name, and so on and so forth. Self-explanatory naman siya, kaya hindi ko na siya kailangan i-detalye pa. Okay? Dashboard. Balik tayo sa dashboard. Ayan. Dito pala tayo sa warehouse. Nakalimutan ko pa. Hindi ko na paliwanag kanina. Dito sa ating withdrawal transaction, nagamit ni warehouseman, kasi siya naman yung may hawak ng kanyang warehouse at kanyang materyales. Pag nagkaroon ng panibagong withdrawal, ito kasi isang record na siya eh. Record number 1 na siya. Ilang bang record meron tayo dito? 2 record. Ito yung withdrawal natin na nangyari. So, pag meron siyang panibagong withdrawal, i-click niya lang yung new at magkakaroon dito ng panibagong withdrawal form, blank. Okay? Or pwede naman balikan natin to. Kung same delivery or same detail para hindi mo na isa-isahin to ulit, yan. Pwede mong i-click lang si duplicate. Ang mawawala lang ito. Kasi panibagong item. Let's try. Ayun, nawala. Pero yung details dito, ulitin mo na lang yung date. Kasi ibang date naman yan. Bawa ito. Yan, okay. Requested by same person. O kung hindi, di si Ramirez naman. Ayan. Okay, kung department niya ay safety, this is safety. Okay. Kung ano na lang yung appropriate detail dyan. Okay. Itong tab na to, kung ilan yung quantity ng cement. Tulad nito. Meron tayong delivery na 50 at saka 10. Di ilagay mo yung quantity dito ng 10. Okay? Ano pa? So pagka na-approve mo na yan, pag nag-click mo yung approve na yan, even though kahit hindi mo pala siya approve, pupunta na yun dito. Magkakaroon na yung transaction dito. Yung actual cost, magre-register din dito. Yung actual cost pala natin, kahit nag-deliver ka ng site sa project using this button, hindi ko siya directly na re-record as actual cost. Kasi hindi pa siya gamit. Mare-record lang siyang parang accrual ba? Para sa accounting na reserve lang siya. Pag nagamit, magiging siyang actual cost. Pero pag hindi, dyan lang sa site, parang ang registered cost, pagdating ng araw, pagkatapos yung project at nandiyan pa, savings mo na yun. So, kung ano lang talaga yung na-record, yun lang. Kaya magkakaroon ngayon ng meeting. Bakit sobra-sobra yung estimate nyo? Marami tayong sobrang materyales. O di meron na tayong consideration pag estimate sa panibagong project. Okay? Okay, maganda din si estimator. Malamang masasunod siya. Pero okay lang kung kumita yung project. Pero pag hindi, Kaya maganda itong tools na to para sa mga owner. Kasi hindi talaga makapag-deny yung record. Tsaka ito pala, itong mga form na to, kung papansin mo kasi, ito pwede mo siyang ma-edit to, pwede kong tanggalin yan, di ba? Gravel. Okay, dagdagan ko ng 3/4. Pwede mo siyang madagdagan or ma-edit kahit gawa na yan. Tanggalin ko to. At save. Okay, punta ako sa record number 3. Excuse me.
Pwede ko siyang gawin cement and ano, cement and gravel. Kahit na, no? So, na-edit siya. So, pwedeng mamanipulate kahit recorded na siya ng matagal. So, meron akong solution dyan. Kasi dapat, pag na-record na siya, hindi na dapat siya ma-edit. It's either na i-print mo siya ng hard copy, every time na makagawa ka ng ano, ng document, i-print mo siya para sa hard copy, ano mo siya, hard copy files, okay? For future reference. So, paano natin ma-prevent yung pag-edit? Meron akong ginawa dito sa Create BOQ na kung saan linagyan ko siya ng lock button or unlock button. Tulad din dito, meron din siyang lock at saka unlock. Para pagka na-approve na, tulad nito, na-approve na, kahit i-edit mo yan, ngayon kasi hindi pa siya nakalock. Okay. Pag na-approve na, at meron akong mga button dyan, yan na yan, hindi na ma-edit yan. Okay. Para hindi ka naliligaw. So yun lamang po. Salamat at magandang gabi, magandang araw, magandang umaga sa inyong lahat. Sana po nag-enjoy kayo sa ating tutorial na ngayon. Thank you. Bye-bye.